Sagod ay anak ng Eunice. Oh, suga ni Eunice eh. Oh, anak ng Eleuterio. Isog to. Ina, kuwan dito yan. Grabe nga, baka ako magsilip. Ay, ano ba yun eh? Kasi kita palit ang wasin. Agwantaha kuya. Agwantaha. Kung di ka mo agwanta, agwanta kag baho. Huwag ka sanin. The civilian version of baptism through fire.